Tanaw ba pre? Mga choy, palidag tambal sa kuan. Vitamins deh, vitamins. Paaso na po sa lubot. Gira na po ning agunay na. Ansa? Gira na po ning agunay. Ano po tayo paborito mga choy? Paborito sa to ang Vitamin sa lubot. Ansa na? Ansa? Vitamin sa lubot. Ano yung vitamin sa lubot na? Tay wapar begitu na wang kahang kung lubot. Kung ano po ng kahangan ni Ron. Aha ka na. Tabugo ko na ipiliton. Tabugok boy. Dili kam kaon na. Naman kanay mong naumrom nagtabugok. Bubok ka. Iyay pre. Naunay ka sa imong sulti. Tabugok, tabugok. Mura man nagsit salay. Ako bitaw, kabawas ko ron. Tanawa ba? Dali ba? Loko-loko ka, imong kaliwat. Dapog mata ba? Ano imong kaliwat? Loko-loko. Nawa, tanawa. Mao gino. Tanawa siya ko nga tabugok. Ikaw murag loko-loko. Tanawa nga mata. Iyang gid ani. Ha? Tako nag. Oh, gino siya. Ito. Buli na way. Mura si stream ako. Tawa. Yang gid yang naw. Salah. Luya. Mao gyud. Bulin na gyud. Kurma. Mau jud. Iyay. Mama. Mamaw. Mau jud, dingin mau. Ay, ang gid na. Gasur ba gyud? O mga choy, magsugod na tag Brenit sa atong sinugbang o deletson. Manositas. Human oyster sauce. Human gini sa mix. Sunod, magic sarap. Sunod ang atong paboritong labas. Human gusmekos. O mga choy, magsugo na tagtuhog sa atong litson di. Litsoy. Ito di mga toy. Okay mga choy, press product na mga choy. Ready na sugbalat ha. O mga choy, magsugod nagtaka sa atong Jurassic World. Pastilan! Kaloy. Tuyokon ginagmay. Awan apay na. First time na life sentence nga nakasugi mi din he. Tamti na. Nag-drive man ka choy, asa man imong helmet yan? Takpan na ka sa sitom. Kung helmet ako na nagdakop sa sito. Kuha lang may tukod na si kanang Yogo sa Tabaw. O mga choy, mintras nga nagpaabot mi sa Litson Manok, amo lang po ni isabay ni ang isda. Medyo initing na gid mga choy. Sabay lang na namo para continue ang pagluto. Okay.
na pikas yung mga choy kay medyo maipit man rin, pikas. Ano mga chay? Tapos ka na magluto mga chay? Mga choy, antay lang tayo mga choy. Pagkatapos natin kumain, malapit na muluto ang ating sinasaing. What? Good job. Antay lang kayo mga choy. Ang ating sinaing, malapit na nating makain. Well, Mga choy, saglit lang natin ha. Kasi madadahan tayo sa kalisod kasi, ano? Oo, ganon talaga. winner. Hindi ko maintindihan kung anong ibig ng Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng Tagalog. Wow. Kaya nagbibisaya na lang ako. Anong Tagalog ng manok, chay? Chicken wings. Ang Tagalog ng manik ay chicken wings. What? Ganyan. Mau na, chay? Yes, of course. English ng isda. English ng isda. Century tuna. Maayo ba ka, chay, eh? Right, oy. Right. Marunong. Kasi hindi ako marunong ng magtagalog. Hindi ko maintindihan kung anong ibig na sabihin ng Tagalog. Chay, eh. Kaya nagbibisaya na lang ako. Ganyan di ba mga try? Ito, chay. Yun talaga yung buhay mga choy. Ganito, pawidir-widir lang. Chay, marumag na. Ito, ngayon. Atay ganun. Ito ngayon, gutom na. Kanay mo, yung mata mo, ang laki-laki ng yung mata mo, parang buriring. Ayay. Ikaw para kang tabugok. Ang mukha mo parang tabugok. First time na live sentence nga, nakasyuko din napita mga choy. Initsing. Apit mo sinita gid. Love of sentence. Kinamay. Masarap ba yan, Choy? Masarap ba yan, Choy? Sobra pa sa masarap sa lami mga choy. Kilala mo ba yung What? yung tayo ng mga inasal? Oh, ganyan. Oh, mga tama ko. Sarap mga Choy, oh. Yeah. Mukuli, oh. Choy. Oh. Ito ngayon. Oh. Bakit na yung naluha? Kasi gutom na sa tiyan. Mano na to yung ano ko, yung ano. What? Yung ang mata mo. Sobrang laki Malaki na. na yung mata mo, huwag ka nang sumalita. Yung mukha mo parang tabugok. Inani yan, wag ka nang... Nawad sa'yo. Yung mukha niya, yung butete. Inani yung mukha, yung para, yung mufam. Inani ganyan. Yun. Yun yung loko-loko. Ay, Choy. Matay! Gunggong, para sa palit. Oh, mga choy, ato aning haonon kasi naluluto na yung ating chicken. Wow! Galing. Oh, sarap Galing yan, naman sarap. magluto ni. Amuyin natin, amuyin. Ano dyan? Asaman. Mahal. Yan kang puyog. Pagkachu. Hay matagal na akong kaantay ni Mami, ngayon lang dumating. Yun yung mami mo? Yes. At saka si Madam. Ay, kasi magtatagalig daw tayo ngayon. Wala natin mga... Hi mga followers, mga haters, love you. Ding. Dam. Hoy, Dam. Dali na mga. Kain na tayo. Kasi nagtatakam na ako sa Chicken Joy. Sarap eh. Sarap ng niluto sa kasama natin si
Tingnan nyo mga choy. Yan, ganyan yung sarap. Mga choy, naikuan din eh. Ato bisita, mo trial siya kaon ko na og sili. Trial and error. Oo. Nga. Kaya? Sir kayo. Kaya kayo. Kaya ayo. Bala rin ko kapil vlog. Triple dahil. Ayaw ang naging using-us na magkaya. Sumala, Choy. Pambira ka namin. Ito yung pinakain namin nga araw-araw namin ilalagay yung bunganga tong buriring na to eh. Pambira naman to. Wow, nice. Ganda. Grabe. Sarap. Grabe yung guest natin mga Choy, no? Galing pa ng Santander, pumunta lang ng San Remio, no? Layo no? Ayun eh. Para kakain lang ng sili. Masarap kasi ang sili ni Choy Marjon. Ano daw? Time na lang po pa. Usaka hako sa sili. There's some Choy. Usaka hako ko eh. Galing pa Choy Marjon. Kinakaya nila yung kumain ng hanghang. Ay. Yung isa yung naka-white, hindi marunong kumain eh. Pambira naman to eh. Anong hilak mo na? Ay anak, say mommy is cannot breathe. Ay, tubig mo. Pambira naman tong mukha to. Para naman ang buriring eh. Ang laki-laki ng mata mo. Lumapit ka na dito. Yung palengke ng mukha eh. Kanani beer. Ay. Dapat Choy. Dapat. Imni nag-cook. Yung mahangang ang dami-dami pero kaya to. Mahina lang tayo nilalang. Hindi natin kaya to. Oo. Yun ang ritual namin sa amin eh. Dam. Grabe nga. Nung alam na. Dito. Dito ay. Unang ginaw. Nagpangit lang. Dito sisi pa. Huwag pa kamatay. Gusto ko pang mabuhay ba? Dirchal. Ay kinain nag-video. Pagdali ba? Pagdali. Bitaw Choy. Pagdali. Pagdali. Hoy, first time na live sentence na kauna ka na. Primero na kung kauna na. Primero ba? Hindi, nga Choy. Primero? Hindi na siya mukha ulit. Gida soplar ko. Okay pa. Ang ano ito si Modo na. Laban Hindi mo. Igor mo. Oh mga choy, ang atong agaban, hingrit-rit na. Amiha ka. Nung nakain ko ang sili, di na ako marunong Tagalog. Bisaya ako largo. Tagalog challenge, dahil sila ang Bisaya. Kukumilon na lang ang kinakain ko kasi ang anghang. Ang anghang. Napadili na ko. Kukumilon na lang. Yung kain ko. Choy. Choy, bawal muna daw magbisaya ngayon, Choy. Tagalog muna tayo kuya. Kasi kain tayong sili pag ano. Kung makabigkas ka na ng Bisaya, nako. Iwasan natin magsalita ng Bisaya, tiya. Yung dumadayo sa atin dito, Choy, wala. Panis. Ay, tiyo. Mana. Tapang daw dyan, tapang. Dadayo pa. Dayo Wala galing. kakain ng
Galing pa ng Manila, pumunta lang ng Cebu para makain ng sili. Bakit sa Manila walang sili? Hey, no. Gusto daw niya makita si Maydon. Idol niya. Idol niya eh. Ah, sorry. Oh. Tumingog ka diha, Choy! Basic. Hindi ka naman tumingog! Teka lang. Kasi nasusudipan ako. Hirap ako magtagalog. Oh mga Choy, linig na! Wow! Lidik na! Woo! Shoutout lang ko ni RJ Roble, Jason Monero, mga ni mga mamiray og Tanduay 5 years. Og ni Cedric Colliantes, og ni Jover Ermac. Shoutout ko ni Sani Arnado og ni Hukin Arnado og ni Rosuliosa Arnado. Shoutout. Shoutout! Paluwagan. Ayan ang Facebook. Shoutout. Shoutout ko kang Norbel Cabonsi o kang Eric Roy, Regiso. Shoutout! Shoutout ko ni Ken Aguilar, Ruben Gisira, Sani Inday Arnado, Shoutout! Patrick Intong Angalan, G Ortiz, Cynthia Len Balangawan Luhira, Shoutout! Jane Kansu, Danstil Lumbon Pasil, Garcinio Bragat Kabilan, Shoutout! Rolly Babira Yason, Yoson, Hernan Sapap, grabe mga Sapap, Nasmar Vlog, Cynthia Lynn Balawagan Luhira, Shoutout! grabe ganun siya, sige po pala ko, Idol, Orser, Og shoutout naman sa Kusina Vlog. Shoutout! Arser Yuhotara, Shoutout kong Bing Kimura o kang Itzel Degree since day 1. Star Sender. Shoutout! Og shoutout lang ko sa mga idol nga si Chin Chan Chu. Shoutout. Big shoutout to Mandawi City o ang Acro Cebu. Shoutout! Shoutout lang ko sa Bourbon og sa Leyte og sa Danau. Shoutout! O shoutout ko sa taga Tuburan, Kabuilan, o gani doy ka. taga Bugo, o taga Konsolasyon. Shoutout! Shoutout ko diyan. Shoutout din ko sa Lapu-Lapu, sa Talisay, ug sa Naga, ug sa Karkar City. Shoutout. Shoutout ko sa taga mga Negros, o sa Davao, o sa Negros. Shoutout! Shoutout ko sa Bantayan Island. Shoutout! Kanina,